Hi mga friendship. I am back to do a video blog regarding another request mula sa subscriber ko na gumawa ako ng mga history vlogs tungkol sa kabaklaan ng unang panahon. Disclaimer po muna tayo. Itong video blog ko ay hindi ko kinukuha sa Bible. O ulitin ko lang po, hindi ito mula sa Bible. Ang mga sinasabi ko kundi sa mga studies ng mga respected historians, researchers, archaeologists, religious scholars at kung anik-anik pa. And lastly, usapang kabaklaan po ito na hindi pinag-aaralan sa eskwela pero nasa history. At sa dami ng nasa historical record, hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisa. Anyway, Mag-umpisa po tayo sa unang homosexual record story. Sa istorya ni Noah. Alam kong kilala ninyo si Noah, di po ba? Siya po ang inutusan ni God na gumawa ng barkong malaki dahil babahain ang mundo at ang pamilya lang nila ang maliligtas mula sa galit ng Diyos. Itong kwento kung ito ay mula lang sa mga religious scholars lang po. Matapos ang dilubyo, yung barko ni Noah ay tumigil sa isang mataas na bundok at doon sila nagumpisang mamuhay kasama ang kanyang mga anak na si Nashem, Ham, Japheth at mga asawa nila. Si Japhet ang panganay na anak ni Noah, si Ham ang bunso at ang pangalawa ay si Shem. Pero sa records, ito po ang pagkakasulat, Shem, Ham, Japheth. Kung itatama ito, dapat ang una ay si Japheth dahil siya ang panganay. Then Shem, then Ham. Sa kwento, si Noah ay nalasing ng maigi at nagiging. At nang magising ito, laking gulat niya nang makitang pinutulan siya ng kanyang etits, yung nota ng anak niyang si Ham, na bunsong anak niya. Kaya isinumpa ni Noah na maging slaves ang mga anak ni Ham dahil sa ginawang pagputol sa etit ni Noah. Dito sa pagputol ni Ham sa titi ni Noah na tinawag na Cursed of Ham. May iba't ibang kwento ang nasa history. May nagsabi na kaya pinutulan ng etits si Noah ni Ham na kanyang anak ay dahil nakipagtalik si Ham sa madiraka niya. Para sa akin at sa iba pang mga religious scholars, hindi ito totoo. Dahil nais lang nilang pagtakpan ang isang bagay na ayaw malaman ng tao kung ano talaga ang totoo. Isang kwento naman kaya pinutol ang etits ni Noah ay dahil ginontot, synodomize ni Ham si Noah. Hindi rin ito kapanipaniwala. Mas, kapa mas papaniwalaan ko ang nabasa ko sa National Geographic Magazine o sa isang respected na international magazine na ang nakasulat doon according to them several religious scholar who studies Noah's record pinaniniwalaan nila ng malasing si Noah ginontot niya si Ham yung kanyang anak dahil lasing siya hindi niya alam ang kanyang ginagawa but anyway ang anak niya ay nagalit dahil si Dodomais siya. At sinabi ni Ham sa mga kapatid niya na pinutulan niya ng titi yung tatay nila. At yan ang kauna-unahang kabaklaan na record sa history matapos ang paggunaw sa mundo ayon sa nakatala. Totoo ba ito? Well, nasa sa inyo na yan. Kung paniniwalaan ninyo yan o hindi. Anyway, Google is free na pwedeng gamitin natin para malaman at mabasa ninyo kung ano talaga ang nakasulat. Kasi according to the magazine, the authors na pinag-aralan nilang maigi na kaya nagalit si Ham at pinutulan nga ng noticing si Noah ay dahil si Dodomais siya. Siguro, yan sa kalasingan, hindi alam din naman ni Noah. So, yan po ang unang nakatala sa ating history ng kabaklaan na hindi sinasadya siguro o dahil sa kalisingan, ginuntot ni Noah ang kanyang anak na bunso. Ano nga ba ang sabi, ano nga ba ang mga iba pang uh, mga nakasulat tungkol sa kabaklaan? Isa pang uh, ano natin ay ang uh, yung uh, kay Alfred kay Alfred Kinsey ano nga ba ang sabi ni Alfred Kinsey sa kanyang research sa homosexuality? Una, sino ba si Alfred Kinsey? Si Alfred Kinsey po ay isa po itong sikat at respetadong doktor at isang American biologist, professor of entomology, and zoology, and sexology. Ano naman ang ibig sabihin ng sexologist? Ang ang po ito po yung pinag-aaralan po nila ang human sexuality in scientific way. Kasama ang human sexual interest, behaviors and function. Si Alfred Kinsey is a founder noong 1947 ng Institute of Sex Research at Indiana University, uh, previously known as the Kinsey Institute for research in sex, gender, and reproduction. So kilala na po ninyo ng konti si Alfred Kinsey. Kung hindi nyo po alam, sabi ko nga uli, the Google is free. Just type Alfred Kinsey. At malalaman nyo kung ano-ano ang kanyang mga hinawakan. Sikat po yan. Ang sabi po niya, na ang bakla o pagiging isang bakla ay isang natural sa buhay ng isang lalaki. Yung bang yung lalaki magkagusto sa kapwa lalaki, normal lang daw po yun. Ginamitan po niya ng mga scientific studies na nagsasabing ang isang lalaki ay naa-attract talaga sa kapwa lalaki. Pero dahil sa religion, sa religion, society at makabagong paniniwala na ang lalaki ay dapat sa babae kaya ito ngayon ang isang problema ang kinakaharap ng mga lalaki at bakla yung tinatawag ka ng yung dapat ito ang sundin kasi kinakailangan mag-reproduce but anyway iba pong topic yon pero darating tayo dyan sa, tungkol sa mga reproduction hindi po sa akin galing ang salitang yan kundi sa mga respected doctors and researchers tulad nila Alfred Skinsky at Dr. C. A. Tripp, isang PhD. Bago po ako magsabi, be safe, uulitin ko lang po, itong information ko ay mula sa iba't ibang respected authors ng mga taong nag-aral at nagsunog ng kilay ng hindi lang po 4 years education kung hindi higit pa sa 10 years or maybe 20 years of studies tungkol sa kabaklaan. O paano po yan? Okay na po ba yun? Kahit sa unang history, yan muna ang sasabihin ko. At uh, sa susunod, marami pa po kasi ang mga nakalagay dyan. Kaya lang ayoko pong mag-deal tungkol sa biblia kung hindi sa historical records lang at si Google ay libre po. O kung hindi pa po kayo nag nakapag-subscribe sa channel ko, please check the button subscribe at press like and comment on the comment section. Ito po ang lola ninyo na nagsasabing be safe and god bless us all. Okay, bye-bye.